Kumusta sa inyong lahat? Ako si Doktor. Althea Ramos, isang doktor na may 35 taong karanasan sa medisina at ngayon ay susuriin natin ang paksang, ang nga pinakamalala at pinakamagandang combination ng pagkain kasama ng blueberry para sa kalusugan ng iyong bato, kidneys. Kaninang umaga, milyon-milyong tao sa buong mundo ang kumain ng blueberry para sa kanilang kalusugan. Ngunit marami sa kanila ang hindi nakakalam na nagtatanim na pala sila ng time bomb sa kanilang mga bato, kidneys. Ano ang ibig kong sabihin? Hindi ang blueberry mismo ang problema. Ang blueberry ay mayaman sa antioxidants, maganda sa mata, pampatalas ng memorya, at mabuti para sa mga ugat ng dugo. Katotohanan iyan. Ang nagiging problema ay kung ano ang isinasabay mo sa pakin ng blueberry. May isang 70 taong gulang na lola dito sa Pilipinas, tawagin natin siyang Lola Maria. Mula pa noong kabataan niya, napakahigpit na niya sa paalaga ng kanyang kalusugan. Araw-araw siyang nag-ehersisyo, maingat sa kinakain, at lalo pa siyang naging metikuloso nung siya itumanda. Kaya naman, mula noong nakaraang 2 taon, araw-araw siyang gumagawa ng health smoothie tuwing umaga. Isang dakot ng blueberry, isang dakot ng spinach, kalahating saging, at ilang pirasong almond. Ito ang resipe na nakita niya sa internet dahil maganda raw ito sa katawan. Hindi lumilipas ang isang araw na hindi siya umiinom nito. Ngunit isang araw, bigla siyang nakaramdam ng matinding sakit sa kanyang tagiliran na tila sinasaksa. Sa sobrang sakit, hindi na siya makagalaw. Isinugod siya ngang pamilya niya sa emergency room matapos tumawa ngang 911 at lumabas sa resulta ngang pagsusuri na may malaking bato, kidney stone, na nakabara sa kanyang kidney. Tinanong siya ng doktor tungkol sa mga kinakain niya araw-araw at sinabi, "Lola, malamang ang araw-araw ninyong iniinom na smoothie ang naging problema." Ang pagkain inakala niyang magpapalakas sa kanya ay siya palang unti-unting sumisira sa kanyang nga bato. Ang blueberry, spinach, saging at almond, bawat isa sa mga ito ay masusustansyang pagkain. Ngunit hindi alam ngang marami na kapag pinasama-sama ang mga ito, nagdudulot ito ngang matinding pasanin sa ating mga kidney. Ngayong araw, may 3 mahalagang bagay akong ituturo sa inyo. Una, ang 3 pinakamalalang kombinasyon ng pagkain na hindi mo dapat isabay sa blueberry. Pangalawa, ang 3 gintong kombinasyon na talagang maganda para sa kalusugan ng iyong bato. Pangatlo, ang nga partikular na paraan kung paano ligtas na makakain ng blueberry araw-araw. Kung papanorin ninyo ang buong videong, artikulong ito, maaari niyo na itong simulan agad-agad ngayong araw. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang like button. Malaking tulong ito upang patuloy akong makapagbahagi ng masikreto sa mahaba at malusog na buhay ng hindi umaasa sa mga mamahaling gamot. At mangyari po lamang na mag-iwan ng komento kung saang probinsya o lungsod sa Pilipinas kayo nanonood. O kaya naman ay mag-type ng numerong 1 kung interesado kayo sa inyong kalusugan. Gustong-gusto kong malaman kung saan nagsimula ang inyong paglalakbay tungo sa kalusugan. Kukwentuhan ko pa kayo ng mas detalyado tungkol kay Lola Maria. Kapag narinig ninyo ito, may intindihan ninyo kung bakit ko napiling pausapan ang paksang ito ngayon. Talagang maingat si Lola sa kanyang kalusugan. Mula kabataan niya, tuloy-tuloy ang kanyang pag-ehersisyo, namimili ngang masusustansyang pagkain, hindi umiinom ngang alak, at hindi naninigarilyo. Sikat siya sa kanilang barangay dahil bihira ang tumatanda ng kasing luso niya. Hanggang sa pumasok siya sa edad na 60, halos hindi siya pumupunta sa ospital at laging maganda ang resulta ng kanyang medical check-up. Ngunit pagtuntong niya ng 70, mas lalo siyang naging maingat. Dahil naniniwala siyang dapat mas maging maingat habang tumatanda, nagsimula siyang maghanap ng impormasyon pangkalusugan sa internet. Doon niya natakpuan ang isang sikat na reseping health smoothie. Isang dakot ng blueberry, isang dakot ng spinach, kalahating saging, ilang pirasong almond, at gatas na ibablend ng sama-sama. Nang makita ito ni Lola, naisip niya, napakaganda nito. Ang blueberry ay maganda sa mata at puno ng antioxidants. Ang spinach ay mayaman sa iron at vitamina. Ang saging ay mayaman sa potassium na maganda sa kalamnan. At ang almond ay may good fats. Kung pagsasama-samahin ko ang lahat ng ito, napakalusok siguro nito. Kaya naman sinimulan ni Lolang inumin ang smoothie na ito tuwing umaga. 2 taon niya itong ginawa araw-araw. Noong una maganda raw ang pakiramdam niya. Kapag umiinom siya nito sa umaga, nakakaramdam siyang tuwa dahil may ginagawa siyang mabuti para sa katawan niya. Pakiramdam niya ay gumaan ang kanyang katawan at kuminis ang kanyang balat. Nirekomenda pa nga niya ang resipe na ito sa kanyang nga amiga. Ngunit paglipas ng halos 1 taon, nagsimulang lumitaw ang magkakaibang sintomas. Naging madalas ang pag-ihi niya.
Dati-rati hindi siya bumabangon sa gabi para umihi, pero ngayon ay 1 o 2 beses siyang nagigising. Nakaramdam din siya ng kaunting hirap o discomfort tuwing umihi. Pakiramdam niya ay hindi lumalabas lahat at may nakabara, pero ipinagwalang bahala lamang ito ni Lola. Inisip niya na marahil ay bahagi lang ito ng pagtanda. Lahat naman daw ng tumatanda ay nakakaranas ng maganitong aberya. Wala naman siyang nararamdamang matinding sakit at hindi naman naapektuhan ang pang-araw-araw niyang gawain, kaya hinayaan na lang niya. Hanggang sa dumating ang araw na iyon, uminom siya ng smoothie gaya ng nakasanayan at gumagawang gawaing bahay. Bigla na lang siyang nakaramdam ng tila saksa ng kutsilyo sa kanyang kanang tagiliran. Sa sobrang sakit, napaupo na lang siya sa sahig. Tumawag agad ng 911, ang kanyang pamilya at dinala siya sa emergency room. Doon siya sumailalim sa CT scan at lumabas ang resulta. May nakabaong malaking bato sa kanyang kidney. Ipinakita ng doktor ang CT scan at sinabi, "Lola, ang ganito kalaking bato ay hindi bigla-biglang lumilitaw. Malamang ay unti-unti itong nabuo sa loop ng mahabang panahon." Tinanong ng doktor ang kanyang makinakain at sinabi ni Lola ang tungkol sa araw-araw na painom ng blueberry, spinach, saging, almond, at gatas na smoothie. Bumuntong hininga ang doktor at sinabing bagamat magaganda ang pagkain ito, ang araw-araw na pakonsumo ganitong kombinasyon ay labis na nakpapabigat at nakakasira sa kidney. Nabigla si Lola. Hindi siya makapaniwala na ang pagkain kinakain niya para maging maluso ang siya palang sumisira sa kanyang katawan. Mga kababayan, parang kwento ba ito ng ibang tao? Ang totoo, napakadalas mangyari nito. Maraming kaso na ang mga pagkaing nababasa natin sa internet na maganda sa kalusugan ay nagiging sanhi pangansakit. Madalas nating isipin na kapag pinasama-sama ang maraming masusustansyang pagkain ay mas magiging mabuti ito, pero sa katotohanan, hindi pala ding ganito. Ang blueberry ay walang duda na isang napakagandang prutas. Totoo iyan at hindi may tatanggi. Mayroon itong anthocyanin, isang napakalakas na antioxidant. Dahil sa anthocyanin kaya nagiging madilim na kulay lila ang blueberry. Tinatanggal nito ang free radicals sa ating katawan at pinipigilan ang pagkasira ang ating mga cells. Mayaman din sa vitamin C ang blueberry na nagpapalakas ng immune system, nagpapaganda ng balat, at tumutulong sa pag-absorb ng iron. Mayroon din itong vitamin K na mahalaga para sa buto at sa pagklot ng dugo. Mayroon din itong manganese, isang mineral na mahalaga sa pagbuo ng buto at metabolismo. Maraming pag-aral ang nagpapatunay na ang blueberry ay maganda para sa kalusugan ng mata. Pinapababa nito ang eye fatigue at pinipigilan ang paglabo ng paningin. Mayroon ding pag-aaral na nagsasabing maganda ito sa utak. Kung regular kang kakain ng blueberry, tatalas ang iyong memorya at mapapabagal ang pagina ng isip. Nakakatulong din ito sa puso at ugat, cardiovascular health, sa pamamagitan ng pagpapababa ng presyon ng dugo at pagbabawas ng bad cholesterol. Kung napakaganda ng prutas na ito, bakit nakaproblema si Lola? Ang problema ay hindi ang blueberry mismo. Ang problema ay kung ano ang kasama nitong kinakain. Kahit gaano pa kasustansya ang isang pagkain, kung mali ang kombinasyon, maari itong maging lason. Lalo na ang ating mga bato kidneys, na siyang nagpoproseso ang lahat ng pumapasok sa ating katawan. Direktang naapektuhan ito ng kombinasyon ng pagkain. Ipaliwanag ko sandali kung ano ang trabaho ng ating kidneys. Napakahalagang papel ng kidneys sa ating katawan. Araw-araw, sinasala nito ang humigit kumulang 180 litro ng dugo. Sinasala nito ang lahat ng dumi, gamot, byproducts ng metabolismo, at lason mula sa ating kinakain, at inilalabas ang ito bilang ihi. Kasabay nito, binabalanse din nito ang tubig sa katawan, electrolytes, acid-base balance, at gumagawa energy hormones na nagkokontrol sa presyong energy dugo. Ngunit may limitasyon din ang kakayahang magsala ng ating kidneys. Lalo na kapag tayo ay tumatanda, natural na bumababa ang function ng ating kidney. Kung sa edad na 20 ay 100% ang function ng kidney, pagdating ng 40s ay nagiging 90% na lang ito, sa 60s ay 80%, at pagsapit ng 70s ay bababa pa sa 70%. Siyempre, iba-iba ito sa bawat tao. Kapag bumaba na ang kidney function at patuloy tayong kumakain ng mga pagkain nagpapabigat dito, maraming problema ang maring lumitaw. Kaya naman ngayon, ibabahagi ko ang 3 pinakamalalang kombinasyon na hindi mo dapat isabay sa blueberry. Pakinggan niyo itong mabuti. Sigurado akong marami sa inyo ang kumakain ng kombinasyong ito. Unang pinakamalalang kombinasyon, blueberry at saging. Ang saging ay napakagandang prutas.
Kaya nga ito madalas kinakain ng atleta bago o pagkatapos ng laban dahil mabilis itong magbigay ng enerhiya at naiwasan ang muscle cramps. Ngunit ang nagiging problema rito ay ang isang partikular na mineral sa saging, ang potassium, potasa. Ang saging ay napakayaman sa potassium. Ang isang katamtamang laki ng saging ay may humigit kumulang 400 hanggang 450 mg potassium. Napakarami niyan. Ang potassium ay kinakailangan ng ating katawan para sa function ng kalamnan, nerves, at epektibo ng puso. Kung kulang ka sa potassium, manghihina ang iyong kalamnan at magiging irregular ang tibok ng puso mo. Ang problema, ang kidney din ang may tungkuling magproseso ng potassium na ito. Kapag kumain tayo ng potassium, kinokontrol ito ng kidney para itabi ang sapat na dami at ilabas sa ihi ang labis. Kung maluso ang iyong kidney, walang problema ang prosesong ito. Kahit marami kang makain na potassium, kayang-kaya itong kontrolin ng kidney. Ngunit para sa mga taong mahina na ang kidney, lalo na ang mga senior citizens, nag-iba ang sitwasyon. Kapag tumatanda, natural na bumababa ang kakayahan ng kidney na maglabas ng potassium. Kung sa ganitong estado ay bigla kang kakain ng napakaraming pagkaing may potassium, tataas ng sobra ang potassium sa iyong dugo. Ang tawag dito ay hyperkalemia. Kung banayat lang ito, baka wala kang maramdaman, pero kung malala, magdudulot ito ng panghihina ng kalamnan, sobrang pagod, at irregular na tibok ng puso. Sa pinakamalalang kaso, mari itong mawi sa heart attack, isang napakadelikadong kondisyon. Ang blueberry mismo ay mayroon ding potassium. Bagamat hindi kasindami ng sasaging, ang isang baso ng blueberry ay may humigit kumulang 110 mg ng potassium. Kung pagsasamahin mo ang blueberry at saging, napakataas ng dami ng potassium na makakain mo sa isang upuan. At kung dadagdagan mo pa itong gatas o yogurt para gawing smoothie, mas lalo pang tataas ang potassium. Ang isang basong gatas ay may 350 mg na potassium. Kwentahin natin, 1 basong ng blueberry, 110 mg, 1 saging, at 1 basong gatas, 350 mg. Kapag pinasama-sama, abot ng humigit kumulang 860 mg potassium ang papasok sa katawan mo ng sabay-sabay. Ang inirekomendang potassium para sa isang adult bawat araw ay nasa 3,500 mg. Sa isang baso lang ng smoothie sa umaga, nakakonsumo ka na agad ng napakalaking bahagi ng iyong daily allowance. At kung idadagdag mo pa ang potassium mula sa tanghalian at hapunan, magiging napakataas ng total na makokonsumo mo sa isang araw. Kung ikaw ay bata at malusog, hindi ito magiging problema. Kakayanin ito ng malusog mong kidney. Pero kung ikaw ay edad 50 patas o mayroon na kahit counting pagina sa function ng iyong kidney, o kung uminom ka ng gamot sa high blood at iba pang sakit, dapat mo talaga itong pagingatan. Lalo na ang mga uminom ng gamot sa presyon gaya ng ACE inhibitors, ARBs o potassium-sparing diuretics, kailangan ng iba yung pagingat. Ang gamot na ito ay napapanatili ng potassium sa katawan. Kaya kung kakain ka pa ng mataas sa potassium, maaring sumobra ang level nito sa iyong dugo. Sa mga uminom ng blueberry banana smoothie tuwing umaga, pag-isipan niyo po uling mabuti simula ngayon. Siyempre, ang minsanang painom ay ayos lang, pero ang painom nito bilang araw-araw na bisyo ay magdudulot ng matinding pasanin sa iyong bato. Pangalawang pinakamalalang kombinasyon, blueberry at spinach. Ito ang pinakagusto kong biyan ng matinding babala. Bakit? Dahil ang green smoothie na gawa sa dalawang sangkap na ito ay sobrang nire-rekomenda sa internet bilang health food, tinatawag itong health smoothie, detox smoothie, o green smoothie. Kahit ang masikat na health vloggers ay nire-rekomenda ito at madalas isama sa diet plans. Ngunit ang kombinasyong ito ang isa sa pinakamalalapak dating sa kalusugan ng iyong kidneys. Ang spinach ay napakasustansyang gulay. Mayaman ito sa iron na pumipigil sa anemia at sagana sa vitamin A, C, at K. Mayroon din itong fiber at lutein na maganda sa mata. Siguro natatandaan niyo pa ang cartoon na Popeye kung saan lumalakas siya kapag kumakain ng spinach. Ganyan kakabit ang spinach sa kalusugan. Ngunit ang hindi alam ng marami, ang spinach ay nagtataglay ng napakataas na oxalic acid o oxalate. Sa lahat ng gulay, ang spinach ang isa sa mga may pinakamataas na oxalate content. Ang 100 gramo ng sariwang spinach ay may humigit kumulang 600 hanggang 800 mg oxalic acid. Napakataas na numero niyan. Kung ikukumpara sa ibang gulay, ang broccoli ay may 2 mg lamang per 100 gram, ang repolyo ay 10 mg, at ang carrots ay nasa 50 mg. Nakikita niyo na kung gaano kataas ang oxalate ng spinach. Dagdag pa rito, ang blueberry ay mayroon ding oxalic acid.
Hindi man kasing taas ng spinach pero hindi rin ito pwedeng balawalain. Ang 100 gram blueberry ay may 15 hanggang 20 mg oxalic acid. Bakit ba nagiging problema ang oxalic acid? Ang oxalic acid kasi ay may katangiang bumin o kumapit sa calcium kapag nasa loop na itong ating katawan. Kapag nagsama ang oxalic acid at calcium, nabubuo ang calcium oxalate. Ito mismo ang pangunahing sanhi ng bato sa bato, kidney stones. Nasa 70% hanggang 80% ang lahat ng kaso ng kidney stones ay gawa sa calcium oxalate. Kapag madalas at marami kang kumakain ng pagkaing mataas sa oxalic acid, tumataas din ang konsentrasyon nito sa iyong katawan. Dadaloy ito sa dugo papuntang kidney at habang pilit itong inilalabas bilang ihi, nagahalo ito sa calcium at nabubuo ang calcium oxalate crystals. Sa una, napakaliliit lang ang crystal na ito. Ngunit sa paglipas ng panahon, didikit-dikit ito at lumalaki hanggang sa isang araw, magiging ganap na itong bato. Habang maliit pa ang bato, wala ka pang mararamdaman. Ngunit kapag lumaki na ito o nagsimulang gumalaw, makakaramdam kang sobrang tinding sakit. Sinasabing ang sakit ng kidney stone ay kasing tindi raw ng sakit ng panganganak. Nagsisimula ang matalim na sakit sa tagiliran na gumagapang pababa sa puson at singit. Madalas din itong sinasamahan ng pagduduwal, pagsusuka, at paihindugo. Kapag sabay mong kinain ang blueberry at spinach, biglang tataas ang oxalic acid na papasok sa katawan mo. Lalo na kung gagawin mo itong smoothie, mas delikado. Bakit? Dahil kapag smoothie, hindi mo na ito nginunguya kundi niluluno na lang agad bilang inumin. Kaya mas napaparami ang nauubos mo sa isang upuan. Kung kakainin mo ang sariwang spinach ng hilaw, mahihirapan kang makaubos kahit isang dakot man lang. Pero kapag binlen mo ito, kayang-kayang maubos ang 2 hanggang 3 dakot, ganun din sa blueberry. Kapag ginawang smoothie, napakaraming dami ang makokonsumo mo ng isang baksakan. Ito mismo ang araw-araw na iniinom ng 70 anyos na lola na kinwento ko kanina. Na-blend siya ng blueberry, spinach, at iba pang sangkap at ininom niya tuwing umaga. Araw-araw sa loob ng 2 taon. Ang naging resulta? Kidney stones. Siyempre, hindi ibig sabihin na kapag uminom ka nito ng isang beses ay makakabato ka na agad. Ngunit kung ulitin mo itong inumin araw-araw, lalo na kung kulang ka sa painom ng tubig, tiyak na tataas ang panganib na makabato ka sa kidney. At kung naka-kidney stone ka na nun, mas mataas ang sansa na bumali ito. Pangatlong pinakamalalang kombinasyon. Blueberry at nuts, almonds, cashews, etc. Ang mga nuts gaya na almonds, walnuts, cashews, pistachios, at macadamia ay paborito ng marami dahil alam nating healthy ang mga ito. Mayroon itong good fats, mataas sa protein, makanda itong merienda para making malusok, tiyak na madalas niyo itong naririnig. Sa katunayan, maganda naman talaga sa puso ang nuts at nakakapagpababa ng cholesterol. Kaya naman maraming nagwiwisik ng almonds sa kanilang blueberry yogurt o nagahalo ng mani sa kanilang blueberry smoothies. Sikat din na ngayon ang acai bowl na may granola at blueberries bilang health food. Nagbibigay kasi ito ng malutong na texture at mukhang napakalusog. Ngunit may 2 dahilan kung bakit hindi maganda ang nuts para sa iyong kidney. Una, ang nuts ay mataas din sa oxalic acid. Lalo na ang almonds na napakataas ng oxalate content. Sa 100 g almond, mayroon itong 470 mg na oxalic acid. Ang cashews ay may 260 mg at ang mani, peanuts, ay may 140 mg. Medyo mababa ang walnuts, ngunit mayroon pa rin itong 75 mg. Ang blueberry ay may sarili ng oxalic acid, kaya kapag dinagdagan mo pang almond o iba pang nuts, lalong tataas ang dami ng oxalic acid sa iyong katawan. At tulad na ipinaliwanag ko kanina, kapag mataas ang oxalic acid, mataas din ang panganib na magkaroon ng calcium oxalate na kidney stones. Pangalawa, ang nuts ay napakataas sa phosphorus. Ang phosphorus ay isang mahalagang mineral na bumubuo sa ating buto at ngipin. Tumutulong din ito sa energy metabolism at sa pagbuo ng cell membranes. Hindi masama ang phosphorus. Ngunit nagiging problema ang phosphorus sa mataong mahina na ang kidney. Ang malusog na kidney ay kayang kontrolin ang dami ng phosphorus sa dugo. Kahit kumain kang marami, ilalabas nito ang sobra sa ihi. Ngunit kapag bumaba na ang kidney function, hindi na nito mailabas ng mayos ang phosphorus. Dahilan para tumaas ang level nito sa dugo. Kapag tumaas ang phosphorus sa dugo, maraming problema ang lalabas. Ang pinakamalala ay ang paglabas ng calcium mula sa iyong buto. Ang phosphorus at calcium ay laging makabalanse. Kapag sumobra ang phosphorus, masisira ang balanse at hihina ang iyong mabuto. Magiging sanhi rin ito ng calcification kung saan namumuo ang calcium sa mga ugat ng dugo. Kapag tumigas ang maugat ng dugo,
tataas ang panganib ng sakit sa puso. Kaya nga ang mga pasyenteng may sakit sa kidney ay mahigpit na pinapayuhang limitahan ang pagkain ng phosphorus. Ang nuts ay siksik sa phosphorus. Ang 100 g almonds ay may 480 mg na phosphorus. Ang cashews ay may 490 mg at ang mani ay may 380 mg. Kapag madalas at marami kang kumain ng nuts, napakaraming phosphorus ang mapupunta sa katawan mo. Kung pagsasamahin mo ang blueberry at nuts, mapapasaba ka sa maraming oxalic acid at maraming phosphorus. Ibig sabihin, doblang pasanin ng iyong kidney. Sama mahilig kumain ng blueberry almond yogurt araw-araw o blueberry walnut salad, pakitandaan po ito. Siyempre, kung bata at malusok pa kayo, okay lang ang paminsan-minsan. Ngunit kung humihina na ang kidney ninyo, nakaroon na ang kidney stones, o kaya senior citizen na, mas mainam na iwasan ang kombinasyong ito. Ayan, natapos na nating talakayin ang tatlong pinakamalalang kombinasyon kasama ang blueberry. Para linawin natin, una, blueberry at saging. Sobrang daming potassium ang magpapabigat sa kidney. Mag-ingat ang edad 50 pataas at umiinom ng maintenance sa presyon. Pangalawa, blueberry at spinach. Sobrang daming oxalic acid na pwedeng magdulot ng kidney stones. Babala sa mga uminom ng green smoothies araw-araw. Pangatlo, blueberry at nuts. Dobleng atake ng oxalic acid at phosphorus na pumupuwersa sa kidney. Mga kababayan, mayroon ba kayong nakasanayang kainin sa mga nabanggit ko? Kasama ba rito ang mga health foods na nabasa ninyo sa internet? Hindi ba nakakagulat na hindi ang matatamis na inumin o mamantikang pagkain ang sumisira sa iyong bato, kundi ang pagkain inakala mong nabibigay kalusugan? Ngayon siguro'y nagtatanong na kayo, ano na lang ang pwedeng isabay sa blueberry? Kung bawal ito at bawal yon, paano ko pakakainin ito? Dapat ba blueberry lang maisa ang kainin ko? Mayroon din pong gintong kombinasyon o mapakain ka pa isinabay mo sa blueberry ay aktwal na makatulong at mapoprotektahan ang iyong kidneys. Sasabihin ko sa inyo ngayon, mga kababayan, ito ang pinakamahalagang bahagi. Ang totoo, ito talaga ang dahilan kung bakit ko ginawa ang mahabang paliwanag na ito. Isa lang ang blueberry. Ito yung nabibili sa palengke o grocery o yung nasa freezer mo. Ang ngunit kung ano ang isasabay mo dito ay magdedetermina kung ito ba ay magiging gamot o lason. Kung sasabayan mo ngang maling pagkain, pabibigatin nito ang iyong bato. Ngunit kung isasabay mo sa tamang pagkain, mas mapapalakas ang magandang epekto ng blueberry habang pinoprotektahan ang kalusugan ng iyong kidneys. Kanina ay sinabi ko ang dapat ninyong iwasan. Ngunit ang isang malusog na pamumuhay ay hindi lang puro bawal, mas mahalagang malaman kung ano ang dapat kainin. Sa totoo lang, mas nakaka-enjoy iyon kaysa palaging inaalala ang bawal na nagbibigay lang ng stress. Mas maganda kung alam natin kung paano kumain ng masarap habang inaalagaan ang ating katawan. Ibabahagi ko ngayon ang tatlong gintong kombinasyon na pumuprotekta sa kidneys. Ang mga kombinasyong ito ay direktang inirekomenda sa mga renal diets o diet plan para sa mga bato. Ipapaliwanag ko ng detalyado kaya makinig po kayong mabuti. Unang gintong kombinasyon, blueberry at unsweetened yogurt o gatas ng bigas, rice milk. Sigurado akong marami sa inyo ang naghahalo ng blueberry at gatas ng baka, cow's milk, o ginagawa itong milk-based smoothie. Maganda rin naman ang gatas ng baka. Mayaman ito sa calcium, may protein, at may vitamin D. Ngunit para sa mga partikular na inaalagaan ang kanilang kidney, mas magandang mahanap ng alternatibo. Ang gatas ng baka kasi ay may mataas na potassium at phosphorus. Ang isang baso, 240 mg gatas ay may 350 mg na potassium at 210 mg na phosphorus. Para sa mga maluluso, walang problema ito. Nakakatulong pa nga. Ngunit para sa mga may mahinang kidney, maari itong makapagbigat. Kaya inirekomenda ko ang unsweetened yogurt, walang asukal. Ang yogurt ay mula rin sa gatas, kaya mayroon din itong potassium at phosphorus, pero mayroon itong bentahan na wala sa ordinaryong gatas. Una, dumaan ito sa fermentation na nababago sa anyo ng ibang nutrients. Nasisira ang lactose kaya maganda ito sa mga lactose intolerant at mas mabilis ma-absorb ang calcium nito kaysa sa gatas. Pangalawa, mayroon itong probiotics good bacteria. Napakaganda ng probiotics sa bituka good health. Kapag malusog ang bituka, mas malakas ang immune system. Lumalabas din sa mga bagong paaral na may koneksyon ang kalusugan ng bituka sa kalusugan ng bato. Kapag balanse ang bakterya sa bituka, mas kumakaunti ang lasong na pupunta sa kidneys. Pangatlo, mas madaling tunawin ang protein ng yogurt dahil bahagya na itong naduro sa proseso ng fermentation. Mahalaga po na unsweetened o walang asukal na yogurt ang piliin ninyo. Maraming yogurt sa grocery na tatat ng asukal.
Matamis at masarap nga, pero sobrang taas naman sa sugar. Hindi ito maganda para sa mga nagbabantay ng blood sugar tulad ng mga diabetic o pre-diabetic. Pili ng plain yogurt o Greek yogurt. Ang Greek yogurt ay may mas mataas na protein kaysa ordinaryong yogurt at mas malapot kaya mas nakakabusog. Napakasarap ng kombinasyon ng blueberry at unsweetened yogurt. Bagay na bagay ang creamy na texture ng yogurt at ang asim-tamis ng blueberry. Kahit hindi mo nalutuin, ilagay mo lang ang blueberry sa yogurt at kainin na agad. Magandang pamalit sa almusal at masarap ding merienda. Kumpleto sa nutrition, may protein, calcium at antioxidants ka nang nakuha ng sabay-sabay. Isa pa sa nire-recommenda ko ay ang gatas ng bigas, rice milk. Siguraduhin lang na ito ay walang halong asukal. Sa Korea ay mayroon silang tradisyonal na inumin na gawa sa bigas, pero para sa ating kalusugan, ang unsweetened rice milk ay perpektong alternatibo. Ano ang bentahang rice milk? Ibang-iba ito sa gatas ng hayop. Una, wala itong kolesterol dahil gawa ito sa halaman. Mainam ito sa mga may mataas na kolesterol. Pangalawa, sobrang baba nito sa sodium. Ang sodium, alat, ay nagpapataas ng blood pressure at nagpapabigat sa kidneys. Halos walang sodium ang rice milk. Pangatlo, napakababa rin ng potassium at phosphorus nito kumpara sa gatas ng baka. Ang isang basong rice milk ay mayroon lang na 30 mg na potassium, halos wala pa sa 1,10 gram potassium sa gatas ng baka. Napakababa rin nito sa phosphorus, kaya naman palagi itong inirekomenda bilang pamalit sa gatas para sa mga kidney-friendly diets. I-blend ang blueberry kasama ng rice milk upang makagawa ng smoothie na napakasarap ngunit hindi mapapabigat sa iyong bato. Sa halip na gumamit ng sahing at spinach, subukan niyong rice milk ang going base ng inyong inumin. Ang banayad na tamis nege bigas ay perpektong bumabagay sa blueberry. Ano ang pinakasikreto ne kombinasyong ito? Binabawasan nito ang mga elementong nakpapahirap sa kidney habang sinasalba ang lahat ng sustansya ng blueberry. Matalinong kombinasyon ito dahil naiwasan ang sobrang potassium at phosphorus nang hindi isinasakripisyo ang lasa at nutrisyon. Makukuha mo ang 100% ng antioxidants ng blueberry habang ligtas ang kidney mo. Pangalawang gintong kombinasyon, blueberry at pear, singkamas. Ang peras at singkamas ay makprutas o halamang ugat na palaging nakahain sa mahapakainan, lalo na tuwing mapapasko sa Pilipinas. Ang kombinasyon blueberry at peras o singkamas ay napakaganda para sa mga bato. Ipaliwanag ko kung bakit. Ang pinakamalaking bentahang ng peras ay ang napakataas na water content nito. Nasa 84% ng peras ay tubig lamang. Kapag kinagatan mo ito, ramdam mo ang katas na pumupuno sa bibig mo, hindi ba? Para sa kalusugan ng kidney, ang tubig ay napakahalaga. Kapag sa paong tubig mo, na-dilute o lumalagno ang iyong ihi. Dahil dito, bumababa ang konsentrasyon na oxalic acid at calcium, kaya halos imposibleng mamuo ang kidney stones. Sa kabilang banda, kapag kulang ka sa tubig, lumalapot ang ihi at nagiging perpektong kapaligiran ito para bumungang bato. Alam niyo ba kung ano ang unang-unang payo para maiwasan ang kidney stones? Ang uminom ng maraming tubig. May paaral na napapakitang kapag uminom kang higit 1 litro ng tubig araw-araw, halos mangalahati ang sansang bumalik ang kidney stones mo. Ang peras ay isang paraan para kainin ang iyong tubig. Para sa mga taong hirap uminom ng tubig o hindi gusto ang lasa ng plain water, napakaganda nito. Bukod dito, may isa pang napakahalagang katangian ang peras. Napakababang ang potassium content nito kumpara sa ibang prutas. Ang 100 gram peras ay may 120 mg lamang na potassium. Gaano ito kababa? Ikumpara natin. Ang saging ay may 360 mg, ang orange ay may 180 mg, at ang kiwi ay may 310 mg. Ang peras ay halos nasa 1 kilo, 1,3 lang ng sasaging. Para sa mga taong kailangang limitahan ang potassium, perpektong prutas ang peras. Nakakapagbigay na ito ng hydration at matamis na lasa, mababa pa sa potassium. May isa pang epekto ang peras, ang diuretic effect o pagpapadalas ng pag-ihi. Ano ang maganda kapag madalas umihi? Mas mabilis may lalabas ng kidney ang uric acid at oxalic acid mula sa katawan. Hindi natatagal ang duming ito sa kidney kaya wala silang oras para mamuo at medjing bato. Sa mga tradisyonal na panggagamot, ang peras ay kilala rin bilang pampalamig ng katawan, pampabuti ng baga, at gamot sa ubo tulad ng nilagang peras. Paano pagsasamahin ang blueberry at peras? Ang pinakasimpleng paraan ay hiwain ang peras ng maliliit na tubes at ihalo sa blueberry bilang fruit salad. Bagay na bagay ang malutong na peras at ang malambot na blueberry. Lagyan mo pa ang kaunting mint leaves para mas maging presko. Maganda itong almusal o panghimagas.
Maaari ka ring gumawa ng pear juice at i-blend ito kasama ng blueberry. Masarap din itong inumin, maganda ang kulay, at hindi na kailangan pang lagyan ng asukal dahil sapat na ang tamis ng peras at asim ng blueberry. Pwede ring peras ang ipalit mo sa saking bilang basa ang iyong smoothie. Kapag binlan mo ang peras, makakaking smooth ang texture nito kaya perpektong basa para sa smoothie na walang inalalang sobrang potassium. Ang combination ng peras at blueberry ay hindi lang basta hindi nakakasama sa kidney. Ito ay aktibong tulong sa kidney mo. Nagtutulungan ang tubig at diuretic effect ng peras at ang antioxidant ng blueberry para protektahan ang iyong nga bato. Pangatlong gintong kombinasyon, blueberry at malambot na tokwa, silken tofu taho. Baka isipin niyo na medyo kakaiba ito. Blueberry at tofu, prutas na inihalo sa tokwa. Ang weird naman, baka iyan ang una niyong isipin. Ngunit sa katunayan, sa mga high-end vegan restaurants sa BGC o Makati, ang silken tofu blueberry salad ay nagiging paborito ng marami. Isa itong trend na nagsasama sa kalusugan at sarap. Kapag natikman niyo ito, malalaman niyo kung gaano sila kabagay. Ipapaliwanag ko kung bakit maganda sa kidney ang malambot na tokwa o taho walang arnibal. Kailangan ng ating katawan ang protein. Ang protina ang bumubuo at nagpapanatili ng ating kalamnan. Mahalaga sa immune system at gumagawa ng hormones at enzymes. Lalo na pagtanda natin, madaling mawala ang kalamnan kaya kailangan ng sapat na protina. Ngunit habang dinuduro ng ating katawan ang protina, naglalabas ito ng nitrogen waste o dumi. Ang protina ay gawa sa amino acids na may tegle na nitrogen. Kapag na-metabolize, nagiging ammonia at urea ito. At sino ang nagtatrabaho para ilabas sa ihi ang mga duming ito? Ang ating kidneys. Kapag marami kang kinain na protein, mas maraming nitrogen waste ang lalabas. Kaya mas maraming trabaho ang kidneys. Kung maluso ang kidney mo, okay lang. Pero kung mahina na ito, mabibigatan ito. Kaya ang mga may chronic kidney disease ay pinagsasabihang limitahan ang protein intake. Pero heto ang mahalaga, hindi lahat ng protina ay pare-pareho ang inilalabas na dumi. Ang animal protein gaya ang pulang karne tulad ng baka at baboy na madalas nating ilagay sa bulalo at lechon ay gumagawa ng napakaraming nitrogen waste. Mataas din ito sa saturated fats na hindi maganda sa puso. Sa kabilang banda, ang plant protein, lalo na mula sa tokwa at soybeans, ay gumagawang sangkap na mababa sa nitrogen waste. Iba kasi ang composition ng amino acids ng soybeans kumpara sa karne. Kahit parehong daming ang protina ang kinain mo, mas kaunti ang dudumihin at sasalaing basura ng iyong kidney kung mula ito sa soya. Kaya naman sa renal diets, madalas pinapayuhan ang pagpili ng tokwa bilang pamalit sa pulang karne. Nakukuha mo ang protinang kailangan mo nang hindi masyadong pinapagod ang iyong bato, lalo na ang silken tofu o malambot na tokwa taho. Una, mas malambot ito. Mas kaunti ang ginamit na coagulant at hindi piniga ang tubig kaya napakalambot nito. Dahil dito, mas madali itong tunawin sa tiyan at hindi nakakabigat. Maganda ito sa mga mahina ang tiyan o sa magalolot-lola. Pangalawa, ang malambot na tokwa ay mataas ang water content, kaya kahit marami kang makain, mababa ang calories nito. May namsam nga nagbabawas ng timbang. Pangatlo, ang tokwa ay may isoflavones. Isa itong plant estrogen na nakakatulong maiwasan ang osteoporosis, nagpapabuti sa puso at ugat, at napapabawas sa sintomas ng menopause. At kung isasama mo rito ang antioxidant ng blueberry, magkakaroon ng synergy. Ang anthocyanin ng blueberry ay napakalakas na antioxidant. Tinatanggal nito ang nga free radicals at inaalagaan ang nga cells natin. Maraming pag-aral ang nagsasabing pinoprotektahan nito ang dingding ng nga ugat, blood vessels, at pinapanatili ang elasticity ng nga ito. Ang ating kidney ay binubuo ng bilyon-bilyong napakaliliit na ugat ng dugo. Ang glomerulus sa loob ng kidney ay isang kumpol ng napakanipis na capillary vessels. Kailangang maluso ang maugat na ito para makapaksala ng maayos ang kidney. Ang anthocyanin sa blueberry ang nakpoprotekta sa maliliit na ugat na ito mula sa oxidative stress. Paano ba kinakain ang tokwa at blueberry ng makasama? Ang pinakamadaling paraan ay maglagay ng malambot na tokwa sa mangkok at ilagay sa ibabaw ang blueberry. Kung gusto niyo, magpatak ng counting pulohani o malinaw na syrup. Ang linamnam ng tokwa at tamis asim ng blueberry ay magugulat kayo kung gaano ka-perpekto. Sa simula baka manibago kayo, pero kapag natikman niyo, magbabago ang isip niyo. Bilang panghimakas, napakababa sa calories pero napakalusog. Pwede rin kayong gumawa ng silken tofu blueberry salad. Ilagay ang malalaking tipa ng tokwa sa plato, wisikan ng blueberry, at lagyan ng balsamic vinaigrette o olive oil.
Parang putahe sa isang luxury restaurant ang hitsura nito. Pwedeng-pwedeng ihain kapag may bisita. Para malinaw, balikan natin ang tatlong gintong kombinasyon. Una, blueberry at unsweetened yogurt o rice milk. Binabawasan ang intake ng potassium at phosphorus, pero nakukuha pa rin ang sustansya at probiotics para sa tiyan at pato. Pangalawa, blueberry at peras. Dinidilute ng tubig ng peras ang ihi at inilalabas ng mabilis ang oxalic acid. Napakababa rin nito sa potassium. Pangatlo, blueberry at malambot na tokwa, taho. Nabibigay ng protein na hindi napapabigat sa kidney at lumilikang synergy upang protektahan ang nga ugat ng kidney. Kung tatandaan niyo ang tatlong ito, mas magiging matalino na ang pagkain ninyo ng blueberry. Parehong blueberry, pero mapoprotektahan nito ang inyong bato habang ibinibigay ang buong sustansya niya. Mayroon pa akong ilang practical tips para sa inyo. Tandaan niyo rin ito. Una, ang tamang dami ng blueberry araw-araw ay kalahati hanggang isang baso lang, 70 gram hanggang 140 gram. Hindi ko mo maganda sa katawan ay pwedeng sobra-sobra. Ang sobra sa lahat ng bagay ay nakakasama. Ang kaunti ngunit tuloy-tuloy na pagkain ay mas mainam. Pangalawa, maganda ang frozen blueberries. Baka isipin mong mas maganda ang fresh pero sa katunayan, ang frozen blueberries ay pantay na pantay ang sustansya sa sariwa. Ang frozen blueberries ay pinifreeze agad pagkani, kaya selyado ang nutrisyon. Mas masustansya pa nga minsan ang frozen kaysa sa fresh na nakatiwangwang lang sa palengke ng ilang araw at lumalambot na. Mas mura pa ang frozen at mas madaling itago. Pangatlo, uminom ng maraming tubig kapag kumakain ng blueberry. Ito ay napakahalaga. Hindi ako magsasawang ulitin ito. Sinabi ko kanina na may oxalic acid ang blueberry. Para hindi mamuo ang bato, kailangan mong mag-flush ng maraming tubig. Uminom ng isang basong tubig bago kumain at isang baso pagkatapos. Sanayin niyo ang sarili ninyo rito. Ang inirekomenda ay 1.5L hanggang 2L ng tubig araw-araw. Pangapat, para sa mga umiinom gamot, mag-ingat po kayo. Kung umiinom kayong warfarin pampalab ng dugo, kumonsulta sa doktor. Ang vitamin K sa blueberry ay maing kumontra sa epekto na warfarin. Ang normal na dami ng blueberry ay ayos lang, ngunit kung bigla kang kakain ng napakarami, mag-iiba ang epektong gamot. Ang nga umiinom gamot sa presyon tulad ng potassium-sparing diuretics ay dapat ding maingat sa mga prutas na kinakain nila. Sabihin ninyo sa inyong doktor ang inyong diet upang malaman kung ano ang bawal sa inyo. Panlima, kung mayroon na kayong sakit sa kidney, naka-kidney stone na nun o nakpapadialysis, kailangan ninyong kumonsulta sa doktor bago ito kainin. Ang iba't ibang level at uri ng sakit sa bato ay may iba't ibang hinihingging diet restrictions. Ang pwede sa iba ay baka bawal sa inyo. Pinakamabuting kumuha ng personal na payo na akma sa kondisyon ng inyong katawan. Mga kababayan, subukan ninyong gawin ang mga natutunan ninyo rito ngayong araw. Palitan ang sangkap ng inyong smoothie at uminom ng mas maraming tubig. Ang maliliit na pagbabagong ito ay lilikhang malaking proteksyon sa inyong bato. Ang mga desisyon ninyo ngayon ang magdedetermina na kalusugan ninyo sa susunod na o yirmitaon. Napakadami na nating napausapan. Bilang pagbubuot, una, ang tatlong pinakamalalang isabay sa blueberry ay saging, spinach, at nuts. Nagpapabigat ito sa kidney kaya iwasan niyo na, lalo na ang maginagawa itong pang-araw-araw na smoothie. Pangalawa, ang tatlong gintong kombinasyon ay unsweetened yogurt, rice milk, peras, at malambot na tokwa. Nakakatulong ito sa kalusugan ng kidney habang sinisipsip ang sustansya ng blueberry. Pangatlo, kapag kumakain ng blueberry, panatilihin ang tamang dami, uminom ng sapat na tubig, at kumonsulta sa doktor kung kayo ay umiinom ng gamot o may nakaraang sakit. Naalala niyo pa ba ang 70 anyos na si Lola Maria na nabanggit ko sa simula? Ang lola na dinala sa emergency room dahil sa bato sa kidney. Kamusta na kaya siya ngayon? Matapos niyang itigil ang maling smoothie at pinalitan niya itong tamang kombinasyon at sinabayan ngang maraming tubig, bumalik na ang sigla niya. Wala na siyang bagong kidney stones at wala na siyang nararamdamang sakit. Kaya niyo rin itong gawin. Simulan niyo na bukas ang inyong natutunan ngayon. Hindi ito mahirap. Kung nakatulong ang videong, artikulong ito sa inyo, mangyaring pindutin ang like button. Ang isang like ay nagbibigay ng malaking lakas sa akin. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, ay click na ang subscribe at ang notification bell para hindi ninyo palampasin ang mga susunod nating health tips. At kung may kakilala kayong araw-araw na umiinom ng smoothies, ibahagi niyo po sana ang videong, artikulong ito sa kanila, lalo na sa inyong mamagulang o kapamilyang may pinangangambahang sakit sa kidney. Malaking tulong ang impormasyong ito upang mailigtas ang kanilang buhay. Gusto ko ring marinig ang inyong opinion sa comment section.
Ano ang pinaka-nakakagulat na impormasyon sa inyo ngayon? May kinakain ba kayo nun na mali pala ang kombinasyon? Paano niyo naibahin ang diet ninyo bukas? Ay comment ninyo sa ibaba at isa-isahin ko itong babasahin. At kung nagdesisyon na kayong kumain ng blueberry sa tamang paraan simula ngayon, mangyari po lamang na i-type ang mga salitang kalusugan ng bato sa comment section. Ang comment na ito ay magsisilbing sumpa at pangako ninyo sa inyong sarili. Susuportahan ko rin kayo. Mga kababayan, ang kalusugan ay ang kabuuan ngang ating araw-araw na maliliit na desisyon. Ngayong araw ay nakagawa kayo ngang magandang desisyon dahil tinapos niyo ang impormasyong ito, ang natitira na lang ay ang aksyon. Ang ating makit ni Batu ay walang imik at tahimik na nagtatrabaho para sa atin bilang matapat na kaagapay natin sa buhay. Alagaan niyo po ng mabuti ang kaagapay na ito. Kapag malusog ang iyong kidney, mabubuhay ka ng matagal at masigla. Hanggang dito na lamang po. Sa susunod ay babalik ako dala ang mga bagong impormasyon para sa inyong kalusugan. Hanggang sa muli, manatili po kayong malusog. Maraming salamat po.